Hi guys! Welcome back to Rhea's Kitchen. Today, ang gagawin naman nating recipe ay kimchi fried rice. So normally, ang kimchi ginagamit lang natin or kinakain natin as a side dish para sa ating mga main courses pag kumakain tayo sa Korean restaurants or sa bahay. But today, gagamitin natin siya as one of the main ingredients para magluto ng kimchi fried rice. So the ingredients that we need are our kimchi. We need some rice. We need some garlic. And we have to mince the garlic. And for an extra kick and extra flavor, nagdagdag ako ng spicy pork bulgogi. Okay, so for this recipe, i-chop natin yung ating kimchi para maging bite-size siya. Okay, make sure na yung mga juices niya ay isa-save natin. By the way, nag-save nga pala ako ng konting juice para mas maganda yung kulay ng ating rice. So, mainit na yung ating pan and pinainit ko na rin yung ating oil. Pwede na tayong mag-umpisa. Lagyan na natin ang ating garlic. Minced garlic. Halo-halo lang natin siya kasi mabilis siyang masunog. So, pag fragrant na yung ating garlic, ilalagay ko na yung ating pork bulgogi. Okay. So, hintayin lang nating maluto ng konti yung ating pork bulgogi. Nagbibigay to ng extra flavor sa ating fried rice. Okay. So, yan. Next, ilalagay ko na ang ating kimchi. Ayan. Ayan, guys. Amoy na amoy Korean na dito sa loob ng bahay namin. So, saute lang natin siya. 1 to 2 minutes. Okay, so ready na siya. Lagay na natin yung ating rice. Ayan. Habang sinusote natin ganyan, iiba na yung color niya. Okay, so at this point, ilagay na rin natin yung ating kimchi juice. Halo lang natin. Okay. Ayan. Hanggang sa ma-incorporate na lahat yung ating ingredients. Pwede nyo siyang tikman to see if okay na sa inyo yung lasa. Pwede nyo lagyan ng konting salt or pepper to adjust to your taste. So guys, ito na yung ating kimchi fried rice. Ready na siya to be served. So ipe-plate lang natin and then titikman natin siya. So guys, ito na ang portion na pinakahihintay natin. Titikman na natin ang ating kimchi fried rice. So, nilagyan ko siya ng egg topping sa taas. Super sarap niya, guys. Lalo na pag tinap nyo din siya ng seaweed. Sarap. So, that's it for our video today, guys. Hopefully, nagustuhan ninyo ang ating recipe today. And sana matry nyo din siya at home very soon. And please don't forget to like and subscribe to my channel for more cooking videos to come. Bye!